sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, ibabangon buong bansa. Tanglasan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan po natin ang ating actual law. Para sa group number 2565, Pangasinan, let's play Slaughter Lottery. Time resident.
Official draw result for July 16, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 1 and 39.